Kilala mo yan, si Amar? Ate Venice? Si Ate Venice. Andre, tatago ka pa eh. Yaya ka pa eh. Hindi ko alam. Ano yan? Sabi daw na ba namin si Angela? Ano? Oh? Namit na namin. Na-meet nyo na to, si Angela. Di ba yung pumunta tayo ng Pampanga? Naalala mo? Yung pumunta tayo? Ay, nag-upa ng van. Oo, yung nag-upa ng van. Naalala mo yun? Yellow, nag-stop siya eh. Gawa ko, yellow. Ay, gumawa ka ng yellow. Ang ganda ng camera. Patay na tayo. Patay na tayo. Babay ka na daw. Babay na daw kayo. Bye-bye. Bye-bye.
Wow, I mean. A honey. Oh, baby. Aya.